Dapat nagda-dance kapag hindi daw po sumasayaw, ibig sabihin, out there. Dapat sumayaw, sumayaw. Oops! Oh? Okay. So, sino yung hindi? Sino yung... Sino? Ito, nakaputi. Sino yung jump in point, jump in point. 1, 2, go! 1, 2, go! Okay, so ikaw yung out. Okay, sali ulit mamaya ha.